Hello mga ka-Chelicious! Ngayon ay magluluto tayo ng napakasarap at crunchy na banana chips. Para sa ating ingredients, kailangan natin ng hilaw na banana saba. Kailangan green pa ito para mas maging crispy ang ating banana chips. Balatan lang ang banana saba pagkatapos i-grate natin mamaya. Don't need no coffee yet, got no makeup. How do you look so fine? Plus up, how did I make you mine? Stay a minute, another minute. Hold on a second, I love this moment, yeah. Stay a minute, another minute. Hold on a second, I love this moment, yeah. At ngayon, i-grate na natin ang ating banana saba. Mga ka-Chelicious, be careful in grating the banana saba para hindi masali ang inyong mga daliri. At kailangan ganito kapulido ang ating pagka-grate para mas madali itong maluto. Kapag natapos na ang pag-grate, mag-heat tayo ng oil sa ating pan into medium heat setting. Make sure na mainit muna ito bago ilagay ang ating banana saba. Stay a minute, another minute. Hold on a second, I love this moment, yeah. Stay a minute. Kapag na golden brown na ang ating banana saba, kunin lang ito at i-drain using a strainer. Stay a minute, another minute. Hold on a second, I love this moment, yeah. Para sa sweet flavor ng ating banana saba, kailangan natin ng 1 cup of white sugar, 1 cup of water, at i-dissolve lang natin ito ng mabuti. Kapag na-dissolve na ang ating white sugar, ilagay lang ito sa ating banana saba para masweeten ang ating banana chips. Even though I own a sub, let me know what. Mga ka-Chelicious, pagkatapos mailagay ang ating sweetened mixture, ilagay lang ito ulit sa ating heated pan para mas maging crispy ang ating banana chips. Stay a minute, another minute. Hold on a second, I love this moment. Just stay a minute, another minute. Hold on a second, I love this moment. Just stay a minute. Stay a minute. Wow! Stay a minute, another. Ready to serve na ang ating napaka-crunchy at crispy na banana chips. Stay a minute, another minute. Happy cooking mga ka-Chelicious!